Ayun, kumusta kayong lahat at welcome back muli sa channel ko. Sa video ito ngayon ay mag-unbox tayo ng item na in-order ko through online. So ito na yun. Gagamitin natin itong pour. Wala na yung ano. Init nga lang guys dito. So ito na yung in-order ko through online. Yan. Wala na yung ano to. Gusto natin na makita nyo. Kakalaga siya ng 389 pesos. Sulit na. Mura na yun. Kasi makita ko sa iba, mabot na ng 500 sa mga market malls. So, yan. Ito yan, guys. Penrod. Yan, di ba? Micro reel and rod. May kasama na siyang Prina line at floater at meron din siyang kasamang soft bait. Yan. Mura na to, 389 kasi nag-canvas ako sa ibang mahal na wala pa yung line. Ito lang dalawa. So malalaman natin to kung mabisa ba or effective tong item na nabili natin. Subukan natin to sa fishing syempre. So i-open natin. Bali ang kanyang material fiberglass. Itong rod ng laman nito sa loob ay fiberglass aluminum alloy na may maximum length na 97 cm, minimum length 21 cm, weight 60 gram, at yung reel naman natin, itong reel yan. So parang bait casting siya, sa itaas siya natin lalagay. Ang material niya ay plastic. Length of the body 4.2 cm, diameter 2.7 cm, na may bigat na 34 grams. Yan. So let's try to open and makita natin. Nalaglag. Ay, matanggal. Bakit kaya? Mukhang mas kami nabili natin ah. Ay, mahubot ng kanyang masok sa dulo. Ano, maayos natin. Yun. Maligtad pala. So, tatanggal siya. Palikuli natin. So, medyo makalimlim ngayon at babadyang umulan. So, ayan na. Okay na. Meron siyang pour na ring guide. And pour. Meron siyang pour na ring guide. 1, 2, 3, 4. So, subukan natin. Open. Ayan. Siguro may isang 97 cm, kulang isang metro ang haba niya. At meron kanyang rod ay reel. So yan, sakto naman ito paglagay ng reel. Malalaman natin to bukas kung effective. Kung hindi uulan bukas, pipishing tayo at susubukan natin. Sabi ko naman ay legit siya, maganda. Bali, meron pa tayong isa dito in order. Subukan din natin yun. So yan, pang itaas siya, pang bait cast. Pwede.
So may kasama na siyang line. Yan. Pre-line. Meron siyang 0.35 mm na may 25 meter capacity siguro nito. At meron siyang mga floater at ano, may kasama siyang floater, soak bait at jig. Ang jig head na hook. Open natin. Baliw ako yung kanyang jig head. Napakaliit lang. Yan. Cute naman. Ayan. Napakaliit lang. So, parang kasi laki lang siya ng piso. Piso lang. Kasi laki ng piso. Ito nakikita nyo. Ang dalawa. Tapos may kasama ring soft bait, dalawa. Yan, soft bait, dalawang soft bait at dalawang floater. Bali meron siyang stopper dito para dito ipapasok yung nylon. Yan. Sa loob. Ito yan. Yan, iipitin yung nylon. Then may floater na tayo. So maganda. So subukan natin 'to pag hindi umulan bukas or sa ibang mga araw. At ipapakita ko naman sa inyo yung isa kong dati pa na nabili na pen reel. Wait lang. Hold natin muna. O later on na. Kasi ball pen lang siya. Halos kasi laki lang siya ng ball pen pag nakasarado. Mga ganyan lang siya kalaki. Yan. Siguro mga halos isang dangkal ko lang. Yan. Ang laki niya. Style ball pen siya. Then, kuhain ko naman yung isa kong pen rod na in-order long time ago. Matagal na. So, wait lang. Wait lang. So, ito yung dati kong na-order through online. Tagal na to. Ito naman siya. Yan. Ganun din na style niya. Halos, magkasing laki din. Silver naman. Ganun din, meron din siyang parang halos pareho lang. Pinakaiba lang ay yung reel. Yan. Parehong-pareho lang sila. Reel lang ang pinakaiba. Medyo malaki yung konting reel nito. Ang ano lang nito no. Yan. Pareho lang din sila. Magkaiba lang ay yung kanyang reel. Medyo malaki yung reel nito. Yan. Compare dito sa order natin ngayon. Ng pagkakaiba niya. Yan. So, yun at yun nga, gaya na sabi ko, try natin to at titingnan natin kung effective siya, kung mabisa siya pang huli ng mga isda or kung makakauli ng mga isda. So, abangan yung next video ko at just keep on watching. See you guys. Hanggang dito na lang muli.